Magandang araw. Ang video natin ay tungkol sa pagpaparami ng aglaonema. Kung bago ka sa channel ko, sana mag-subscribe ka at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron ako mga bagong videos. Ang aglaonema ay may scientific name na Aglaonema comutatum. Madaming klase ang mga aglaonema at itong pararamihin natin ay ang Aglaonema redscium aurora. Sikat ang aglaonema dahil sa pinaniniwalaan itong nagtataglay ng swerte sa mga kabahayan. Ito rin ay isa sa pinakapopular na indoor plant dahil mas gusto nito sa shaded na lugar at ayaw nito ng direct sunlight. Ang method na gagamitin natin sa pagpaparami ay ang pagbibiyak. Sa ganitong klaseng halaman, ang pagbibiyak ang pinakamabilis na pamamaraan. Mapapansin nyo na marami nang nagsulputang bagong halaman at iyon ang ating mga bibiyak-biyakin. Sa pagbibiyak, gagamit tayo ng planggana. Dito natin ilalagay yung ating aglaonema na bibiyak-biyakin. Una, i-press lang natin yung plastic pot para matanggal yung pagkakakapit ng lupa sa ating plastic pot. Then ibaliktad natin para mahugot yung lupa kasama yung halaman sa ating paso. At ilalagay na natin dito sa ating planggana. Importante na nasa planggana yung ating aglaonema para ma-sprayan natin ng tubig at makita natin yung ugat at malaman natin kung saan natin ito bibiyak-biyakin. Ini-sprayan natin ng tubig ang ugat ng halaman para mahulog ang lupa at para hindi ma-damage ang maliliit na ugat. Ipagpatuloy lang natin ang pag-spray hanggang ma-expose ang mga ugat at malaman natin kung saan natin bibiyak-biyakin ang ating aglaonema. Itong mga halaman na ito, dahil may sarili ng root system ito, pag biniyak-biyak natin ito at itinanim sa kanya-kanyang paso, almost 100% na rin ang survival rate nito dahil nga may mga sarili na itong root system. At dahil exposed na yung ugat ng ating aglaonema, pwede na natin itong biyak-biyakin. Ito yung isa. Ang taba ng ugat niya, talagang 100% ang magiging survival rate ng ating mga aglaonema. Magandang alagaan ang mga aglaonema dahil hindi naman masela na halaman ito, basta't wag mo lang i-expose sa sobrang init ng araw dahil nasusunog ang dahon nito sa araw. Mas matingkad ang kulay ng mga dahon nito pag nasa shaded area lang ito. Kaya nga ito yung isa sa mga popular na indoor plant dahil nga mas gumaganda sila pag hindi sila masyadong naaarawan. Dito gumamit tayo ng gunting para ma-separate yung isang halaman. Tingnan lang natin yung root system nitong halaman na ito para alam natin kung saan gugupitin. Sprayan lang ng tubig kung kailangan para mas malinaw, mas kita kung saan natin siya gugupitin. At ito na nga, ginupit na natin. Sobrang dami ng ugat niya. Pagkatapos natin mapaghiwa-hiwalay itong mga halaman, tatanim na natin. Mas gusto ng mga halaman na pinagbibiyak-biyak sila para magkaroon sila ng sariling space para mas lumaki at mas lumago. At ayan na, natapos na tayo sa pagbibiyak ng ating halaman, pwede na natin itanim ito. Itong aglaonema redscium aurora natin ay nahati natin sa 6 na halaman, kaya gagamit tayo ng 6 na paso para itanim ito. Importante na may butas yung mga paso natin para dadalo yung tubig pag nagdilig tayo at hindi magiging cause ng root rot yung sobrang tubig na ididilig natin. Sa pagtatanim ng ating aglaonema, unti-unti lang yung lagay ng lupa para maganda pa rin yung arrangement ng mga ugat ng halaman. Yung lupang ginagamit natin dito, hinaluan natin ang wood shavings para magsilbi na ring pataba sa mga aglaonema natin. Ituloy lang natin yung paglalagay ng lupa. At ulitin ko lang, kung bago ka sa channel ko, sana wag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron akong mga bagong videos. At ayan, natakpan na natin ang ugat ng lupa na may halong kusot
pwede na nating diligan ito para maging mas stable yung ating halaman sa paso. Pag diniligan kasi natin ito, mababawasan yung pag-alog ng halaman sa lupa dahil kakapit yung lupa sa ating mga ugat at isang dahilan niyon na maging stable yung ating halaman. Diligan na natin yung unang halaman na itinanim natin. Inuhugasan na rin natin ang dahon kasi lalagyan ng lupa yung ilang dahon para mas magandang tingnan. Ito na ang unang halaman na itinanim natin at isasantabi na muna natin ito para itanim naman natin yung ibang mga halaman. At itanim na natin yung ating pangalawang halaman. Sa pagpaparami ng aglaonema, ito talaga yung pinakamabilis na pagpaparami dahil pag nagbiyak-biyak ka, malalaki na kaagad yung mga halaman at pwede mo na rin maging mother plant ang mga ito dahil once na tinanim mo to sa sarili niyang paso, manganganak na naman ito ng bagong halaman at yun na naman ay pwede mong paramihin. Sa pagtatanim nitong ating pangalawang halaman, ganun uli ang ginawa natin. Unti-unti lang ang lagay ng lupa para nanonoot dun sa mga singit-singit ng ugat at nakakalat pa rin yung ugat ng halaman natin. Ang kagandahan pati ng proseso ng pagbibiyak ay halos 100% na yung survival rate ng mga halaman natin dahil nga meron na itong sariling root system at didiligan na lang para maging stable yung ating halaman sa lupa. Kung sa pagdilig natin ay bumaba yung lupa, dagdagan na lang natin. At ayan na nga, ito na yung pangalawa natin, santabi uli natin para makapagtanim na tayo dito sa ating pangatlong halaman. Wala namang masyadong care na kailangan sa mga halamang aglaonema dahil nasa shaded area sila, pwedeng once or twice a week mo lang diligan ang mga ito pag napapansin mo na natutuyo na yung lupa. Ayaw din kasi ng halamang ito na sobrang basa sila madalas dahil pwede rin itong pagmulan ng pagkabulok ng mga ugat. Kaya nga importante na may butas yung mga paso natin para yung mga sobrang tubig pag nagdilig tayo ay tatagas dun sa mga butas ng paso natin. Sobrang dami na ng klase ng mga aglaonema at dumagdag pa dito yung mga hybrids. At nakakamangha talaga yung mga iba-ibang kulay ng mga dahon nila. At eto na yung pangatlong halaman na naitanim natin. Paulit-ulit lang naman ang proseso ng pagpaparami ng aglaonema. Ang mga aglaonema nga pala ay tinatawag din na Chinese evergreens. At pinaniniwalaan nagtataglay ito ng swerte lalo na pag nasa loob ng mga bahay. At dahil magaganda at makukulay ang mga dahon nito, maganda talaga itong i-display sa loob ng bahay. Bukod sa pinapanatili nito na fresh ang hangin, ay pinapaganda pa nito ang loob ng ating mga tahanan. Ang mga aglaonema ay may taglay na calcium oxalate crystals na maaaring makalason sa atin at sa ating mga alaga. Maaari din na makairita ng balat ang mga katas nito, kaya pag-ingatan natin na huwag paglaro ng ating mga anak na bata at ng ating mga alagang hayop ang halamang ito. At ito na yung pang-apat na halaman natin. Didiligan na lang natin at ilalagay natin dun sa lilim na lugar at itatanim na natin yung panglima nating halaman. At itatanim na nga natin yung panglimang halaman natin. Ito yung panglimang halaman natin, mapapansin nyo kukunti yung ugat niya, kaya lalagyan na natin ng konting lupa yung ating paso dahil medyo mataas naman yung magiging pwesto ng halaman, kaya nilagyan na natin ng konting lupa yung ating paso. Kahit nakukunti yung ugat ng halaman natin na ito, malaki na rin ang tsansa na mabuhay ito. Diligan na natin para kumapit yung mga lupa sa puno at maging stable yung puno natin para mas mabilis siya mag-ugat. At eto na yung huling halaman na itatanim natin. At dahil nga konti lang din yung ugat ng halaman natin at saka maliit lang itong ating halamang aglaonema na ito, nilagyan na natin ng lupa yung paso natin para dadagdagan na lang natin. Ulitin ko lang, kung bago ka sa channel ko, sana wag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron ako mga bagong videos. At ayan na nga, naitanim na natin yung pang-anim nating halaman.
At didiligan na rin natin para malagay na natin dun sa shaded area kung saan dun muna sila at maka-adapt sa bago nilang mga paso. Hanggang dito na lang, sana may natutunan kang bago tungkol sa paghahalaman. Maraming salamat!